2 cups. 35 pesos. So, milk lotion. Hi guys! Pupunta kami today. Aalis kami. Pupunta kami sa mama ko. Pupunta na rin ako ng Pure Gold pag uwi ni Papa mamaya. Kasi may bibilhin lang kami. Konting grocery. So, ayun. So, kita-kits tayo mamaya guys. Hi guys! Dito kami sa Pure Gold. Kaya nasabi ko kanina, bibili lang kami ng, kasi naubusan kami ng, hindi ko nakabili ng gulay. At saka yun, wala na lang kami bigas. Ayun na. So, bibili na lang kami ng rice. Raw rice man. Red rice, Sige ka na lang. So, ayun guys, bibili kami ng rice kasi gusto kami ng rice. So, ayun. Say hi pa, si Papa. So, yun. Konti na naman yung bibili namin. Yung kulang lang talaga kasi wala na talagang rice. Tapos, ano na rin. Actually, kayo naglilista ako. Nakalimutan ko yung lista ko. Kaya ngayon, mag-i-imagine ako kung ano yung mga sinulat-sulat sa papel. Kasi nakalimutan ko talaga. Kitchen supplies. Ayun. So, yan. So, bibili ako ng Ariel, guys. Kasi, kailangan ko yung Ariel sa mga puti kasi hindi siya masyadong kita kami dito guys, ano itong dos? 2 cups. Ay, 2 cups. 35 pesos. Ano lang? 2 lang eh. 8, 10. 2 cups gini sa duha mo. Nagamay nito anak ko. Tanaw ako anak. Ano raw? Uy! Ito yung lotion. Lotion ng anak ko to guys. So, ito yung 183 and 75. So, milk lotion. Ito yung deodorant namin guys. So, bibili ako ng isa. Ini lang. Roca Nova. Multi-grain snacks. Ito yung pinakabarato. Pinakamura guys, yung best food na sandwich mate. Ayan. So ito gusto ni Papa. Regular. 29. Ha? 29. Oh. Or kanin. So, biskin na pa. So, ayan. Pagpwet, open. So, dito na kami sa cashier. Konti lang naman yung binili namin. So, ayan. Hi guys! Good morning! Today is Saturday, August 5. So, ano pa? Actually, anong oras pa ba? 10 o'clock pa ng umaga. So, nandito kami ni Hagrid. Tinuturuan ko siyang magsulat. So, ayun yung ginagawa niya ngayon. Say hi, baby! Hi guys, I'm Christine. So, nandito na kami sa letter C na kami. Kasi tapos na kami sa A at saka sa B. So, ayan yung ginagawa niya ngayon. Can small. So, yan yung pinapatrace ko sa kanya. So, alam na naman niya. Uy, hindi pa. Sa green pa ka. Sa green. Sa small nga ka. So, yun yung way ko patuturo sa kanya.
yung phonics, yung tinuturo ko sa kanya para matuto siyang magbasa. Pero hindi ko siya pinipilit. Nag-enjoy naman siya pag nagsusulat siya. So, yung ginagamit namin is yung ano lang, whiteboard pen. So, yun yung pinapagamit ko sa kanya. Tapos, yun, phonics yung tinuturo ko sa kanya. A, ba, ka, da, yun, para matuto siyang magbasa. Pero, ano lang, to, C, kahapon, A at B. So, ngayon naman is yung C at D. So, hindi ko inaano talaga yung, kasi syempre, madali siyang magsawa. So, kailangan unti-untiin ko siya. So, yun. So, yun na yung ginagawa namin ngayon. Tinawa ah. Mm. Napa ko. Mapilan natin. So, yun guys. Gagawa sana ako kasi may nag-request sa inyo na pwedeng i-share ko yung spaghetti. Kaso, nakalimutan ko bili kahapon ng condensed milk. Nakalimutan ko. Kaya, Mama. yun. So, yun. Chilan. Yakun siya. So, yun guys, gusto ko lang mag-thank you sa lahat nag-comment, especially kay Sis Jeanette Lorenzo. Thank you so much. Na-appreciate ko talaga yung mga comments mo, yung mga positive comments, magagandang comments ninyo. Nagpapasalamat talaga ako. Saka, yun. Birthday, Papa. Happy birthday, Papa. So, yun lang guys, kasi mag-edit rin ako ng vlog, so tatapusin ko na dito. Yun lang talaga, gusto ko lang talagang mag-thank you sa inyo, yung mga Masi Papa, sumusubaybay ma. sa ating video, sa ating vlog. So, yun. So, yun lang guys. I hope you guys enjoy. And please do follow me sa aking Facebook at saka sa aking Instagram na our family Masi Watcher. Papa, ma. And, yun. Don't forget to subscribe and please like this video kung nagustuhan ninyo and see you in my next video guys. Bye-bye. Say bye-bye baby. Bye-bye.